So guys, kumusta? Bale itong video na ginawa ko guys, ano lang to. Pasasalamat na sa mga solid na sumusuporta sa sa YouTube channel ko, sa Maginong Bicolano channel. Unang-una, shoutout kay Jo Marie Bade. Maraming salamat men sa full support mo lagi sa personal man at saka lalo na dito sa sa ginagawa kong pagba-vlog. Shoutout sa iyo men. Thank you, thank you. Tapos shoutout din kay Sir Brian Joquino, salamat. Kay Sir Robert Alojado, tsaka kay Boss Michael Barrera. Maraming salamat sa iyo. Alam mo na yan kung ano 'yun. Tapos kila Ronel Ostonal, Ronel Lucar, Brosas family, Ras family, at sa lahat ng mga iba pang sumusuporta na hindi ko nabanggit. Tsaka ito pa lang may kodigo ako dito. Shoutout sa mga taga Amparo CMP Acacia. Shoutout po sila. Tsaka sa iba pang mga hindi ko nababanggit nga 'yon. Maraming salamat sa inyo sa mga suporta niyo, sa panonood niyo sa mga videos ko, mga ginagawa kong mga uploads. Maraming salamat po sa mga suporta niyo na panonood sa mga video ko. Sana po kayo magsawang manood sa mga ginagawa kong videos, yung mga pagtulong natin sa kapwa, mga ganun po. Yun po, sana po wag po kayong magsawa talaga sa panonood sa mga videos ko po. Maraming salamat po ulit. Yun guys, bali sinama ko na rin sa video na to yung mga nabigyan ko ng sticker ko. Yung Maginong Bicolano sticker. Yun, yung mga nagkabit sa mga motor nila, sa helmet, sa cellphone, sa kung saan man nila dinikit. Bali sinama ko na rin sa video na to. Yung mga gustong mabigyan diyan, na lang kayo. Manood na lang kayo, mag-comment kayo, tapos tingnan natin kung paano ko mapapadala sa inyo yung sticker ko. Pagpasensyahan nyo na yung sticker na ginawa ko, pero susunod mas mapapaganda natin yung pagka may budget na tayo. Ayun. Yun. Maraming salamat ulit sa mga sumusuporta sa channel ko. Yun po, huwag kayong magsawang tumulong sa kapwa natin, lalo na ngayong pandemya. Yun po, maraming salamat po.